mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na mainito na naman na kahaponon weekend Biyernes 7 de Mayo taon 2021. Minarespeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia gazabay ang paglaom na yaong kitagabo sa marhay na kamugtakan ligtas ang sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Mantang kamo dyan tabi, naghahanda kan pamanggihan o kung da'i man nagmimerienda. Nag-iimbitar man ang Bicol Target na mag-iriba-iba kita sa kod alas 5 an hapon. Sa paagi kan mga informasyon na minaburutwa sa palibot. An news team pading Jomar, kumpareng Jimmy, pading Al. Siyempre katuwang si Ands Galero, Renz Luna, Luens Barcena. Yaon man dyan sa Manibela, ang samuya pong piloto si Henry Deboy Mata. Technical control, the man from Barcelona. The man himself, in flesh and in blood, Manuel Manny Tutanez. Sa newsroom pag-araw makaining oras, diretso ang lagatak. News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man dyan si News Manager Mardela sa iyang base militar. Yugun man, base militar. Diyan sa Santo Domingo Broadcasting Corporation. Sa production center, yaon dyan si Angel Mustaza. Sa IT tandem, si Arven Buda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. May listener tayo isa, si Shandy ng Ligao. Good morning, Shandy. Okay, good afternoon. Okay na yan. At least hindi tayo na zero. Ha? Gandang hapon pati sa mga pag-iribadig di sa istasyon. Salamat tabi, Shandy ng Ligao. Yun man lang tabi. May naghapot man kung ano daang schedule sa agang mga senior citizen na babakunahan sa Legazpi Convention Center. Sudig dida sa inda sa indang lugar, so BHW nagpoon pa lang magtaokan form para sa mga senior citizen na babakunahan. Pero dahil man nag-inform manungod kan activity sa aga sa convention center. Well, tabi, makihalat-halat na lang po ta, sigurado kita kaiyan, iinformaran lang po kamo dyan sa saindong mga barangay kan roll-out schedule kan bakuna. Yan. Para sa mga senior citizens. Yan. Sir Tony Reyes, good afternoon. Tabi. Sir Tony,
Ray na hapon, kumusta ka dyan, tabi? Regard sa grupo. Pareho palang kita maning nakaleyo, ano? Pareho na sa tuyang kuan, pagtubod. Ako mapaupaw pa sana. Buday ni naman nawala kong kuan, tatapi-tapiong ko na naman. Tatapi-tapiong ko na naman ng wala ko. Pero mapaupaw ngon ako. Ano, Angel? Pareho na sa to maning kolor adi. Nakaleyo kami. Wow, may tinapay. Salamat man eh. Tapi-tapi ko naman yung takyan ko. Igitabi ano. Yan. Maray na hapon. Sa San Jose da tabi kan malilipot. Nag-aaran tabay man sinda. Ray na hapon dyan sa Indo sa malilipot. Iguanin. Nag-text sa tuya. Pandua da siyang nagdadangog. Siya da si Mr. Sex Appeal ng Albay. Gunmuan. Maray ka pa. May appeal na gayod. May sex pa. Tan iba. Puro appeal. Daing sex. So iba naman. Mas pwerte ito. Puro sex. Maski daing appeal. Arin doon ang gusto mo man. Ngayon kan kahaponan mo, kabuahan mo nga. Napon pa sa nagkang programa. Saing ka duman, Sir Tony. Saing ang gusto mo duman sa dua? Sir Tony Reyes. Diyan sa City Hall. Aray na hapon tabi. Isay mo, Sir Tony. Arin duman ang gusto mo sa dua? Ay, diyan sa Pulangi. Talaga naman. May listener kita sa Pulangi. Aray na hapon sa Indo. Happy Mother's Day, tabi, in advance sa gabos na mga nanay asin sa tuyang mga tatay man. Advance Happy Father's Day man sa June. June ang Father's Day, enot sa Mother's Day. Ang Mother's Day will be on Sunday. Every second Sunday of May. Tama ba? Dahil lang ning petsada yan. Basta ikaduang Domingo kan Mayo. Iyon ang Mother's Day. Budaan Father's Day man is the second Sunday man. Second Sunday kan Hunyo. Tama ba? Papa Roy Baclao is in the house. Gunmuan si Papa Roy. Nakamonitor siya in full stereo. Gunmuan. Papa Roy, marahay na hapon tabi sa Indo. Diyan, kumusta sa familia? Sa katabi, ngunyan Papa Roy, dyan sa Happy Homes o duman sa Destino. Si Papa Roy na Baclao. So sa tuyang barkada kan dyan sa luwas. Papa Roy, sa ka ngunyan sa Destino. Tabi, o dyan sa Happy Homes. Uy, si Sir na Ed Esquejo, dyan ini sa may tula-tula, maray na hapon tabi isay mo. Si Sir Ed Esquejo tabi, ray na hapon. Bueno. Ito pa. Dig sabi ni Papa Roy. Digdingay ako sa Happy House. Sige, maray, yan ayaw ka dyan sa Happy House tabi, Papa Roy. Everybody should be happy. Yan, Yan, sige. O di, mani, ilaog mo na so dapat tanganing buwelo kita taod-taod ha. Sa satuyang programa, igo kitang ilalaog yan so 5, so 15, buda so 20. And then, isalan sa tanaan mga informasyon ha. Go ahead, mani.
Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa
handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Jr. Para sa kaakian na sa rohas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic
Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings, araw-araw sa new Triple Pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 4:31 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Marcoban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Maray na hapon kay Madam Merly Caceres dyan sa imong lugar sa Bitano. Maray na hapon tabi Madam Merly Caceres. Doro, diretso kita ng mga istorya dyan sa luwas. Ramon ta. Ang bit-bit na istorya. Report. Pading Jomar Bien. Padi, maray na hapon. Go ahead. Salamat, Pade. Maray na hapon sa mga parantabay. Ngunyang ko na naaraman na sukaloy-haloy bagang panahon na nag-ooperate ang bulangan digdi sa Banuaan kan malilipot. Oh. Illegal pala. Ilang iya ka. Pera ng dekada nag-opera. Day pa ako nakagom. Soltero ka pa. Nagyan ko na ang bulangan na nag-ooperate. Oh. Illegal. Illegal. Mario, anong istorya? Day pa man palan na ordinansaan malilipot manungod sa operation kan bulangan. Primate, sige. Kaso bago, na-discover ko matapos na magpapuhod ng public hearing ang Sanggunian Bayan, na-discover man nito sa kaluyan-luyan na operasyon, dahil man pala naasikaso kan mga nainot na konseho, ang pagigibon ng ordinansa para maging legal ang operasyon kan bulangan na ini sa malilipot. Haloy. Pero nahihiling ninda yan. Oo. Siguro Kuning konseho ng bago ang puminahit. Nya sumang nakaagi pa ano daw? Yaon pa nga nito nakaagi. So, baka nakaagi yaon. Nya paano subayadan kaan sa gobyerno kunta na? May, hindi kumpik pa ano, ang pagkaisip ko kayo, may naglalawag man na kwarta sa gobyerno. May ingreso. May ingreso sa Treasurer's Office. Dahil ko lang aram, ko na rin ang basihan ng dakan mga panahon. Iyo, sige. Ngunyan na pwede na ining maging legal
dahil lang ta nagkaigwanan ng public hearing kasubago may koneksyon sa ordinansa na may kinaraman sa pagkakaigwan ng bulangan sa Banuan kan malilipot na bubugtak man duman kung pera sanaan pwedeng may bugtak na bulangan sa malilipot depende sa populasyon sa kasukan malilipot sa rusan ang pwedeng ibugtak dito sa mainland and ang distansya hali sa mga religious establishment, eskwelahan 200 meters and sa iba pang mga provisiones sabi na pagbabayad sa lokal na gobyerno kan malilipot kan kaindang pag-operate kan bulangan. Yan. Ang sarong question digde, ano daw ngaya? Ang bulangan daw ngayang ining haloy nang nag-operate kan mga panahon. Although napundo na bagay ni Tabi pare. Roger. Napundo ini ta, binisita ini kang kampo. Illegal pala niya kamo. Napundo. Napundo. Oh yan na. Ang napot mo yan. Ngunyan na may ordinansa na. Ang bulangan daw ngayon ini ang matatawan kan probitso na iyoan maging sulamenting bulangan sa malilipot. Yan. Diba? At may magsurulpot naman na ibang bulangan. Inihuli pa dito, pero may mga nagpapahiriling naman ng ganing interes na mga taga-ibang lugar na kustuma ng ganing magbuktak ng bulangan sa malilipot. Yan. Sinasabi ko. Sabi man kan mga tao, maski pare na yan, may bumugtak yan ay basta legal na lamang. May permiso. Sige, subasado na sa ordinansa. Yan. Aha. So, diyan that. So, bigla lang na sa mga masunod daw, makakapasar na sa final reading ang ordinansa kan bulangan digdi sa Banuan kan malilipot. Asing oras na itugot na kan IATF, pwedeng mag-operate na legal ang bulangan sa nasabing Banuan. Roger. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya hali dyan sa malilipot. Napasain daw man iso mga ingreso ka ito adi ka nag-ooperar pa yan na dai pa nin nag-regulate o kaya dai pa nin lahi batas na minaregulate kan operasyon kan bulangan kan malilipot. Primero sisay so nagtugot ka yan. Aluyo na pala ano nag-operate ka ito pero ngunyan napundo na. Sisay so nagtugot, sisay so nangirinabang, paday mambaganin ordinansa, ngunyan pa sana ma-formulate ning ordinansa na iyon magiging basihan para mas na maging legal ang operasyon kang bulangan. So kung dainin nagkakadigong legal backing yan, ang operasyon kaan would be illegal, kaya nga ibaga pinapundudakan mga taga-kampo, tabinisita, basado sa report ni kumpadreng Jomar. Bisitado nga ito duman. Igwan ng laban, dahil ng ingreso. Binisita. Pondo. Ungon yan. Mag-operate na. Ma-operate na sa irarom na kan birtud kan lay. Sisay daw so nag-maniobrada kang kaitong mga nakaagi. Adi, bulangan, nahihiling, plain view. Nasa gilid tinampu bagaan. Bulangan dyan sa may malilipot ta, kung taman pagrurumdum ko, dyan sa may bakilid, sa may highway. Diyan dyan ang eskwelanin, posibleng dahil nahil. Tatadayan ka ito nariparo. Pig para tugutan na magpara-operate, na daining permiso, igwa kaanin terminolohiya sa lay, legal maxim na kung sa Bicol, kung ansaro ngayang illegal na bagay, pigo para tolerar mong mag-existir, garo ka man sa nangayakaan, nagtugot na maging legal iyan. O sabi ba gani Abogado Bartrayco, duman sa programang Legally Yours. GB, yan. Ansaro ngayang illegal na bagay, na openly, pig tolerar, garo mo man sa nangayaan, pig tutugutan na maging legal. Iyo kayo so nangyari dyan na malilipot. Pinasara. O ngunyan, ma-operate na naman yan, pero sa irarom na kan, nagakanigong lay
na minatugot ka na. Ngayon sa malilipot. Ang problema ka taiguan na sigurado, kung iguan dyanin tugot na magbugtak ning nagkakanigong bulangan dyan, igwa yanin maburuto na interesado man na mag-put up kan siring na operasyon. May signal sa luwas. Alamon ta. Ang darang informasyon ni Luens Tabarsena. Luens, maray na po. Go ahead. Salamat abi, Sir Pio, padagos na nagsasangaw. An malain na parong kan kulungan sa Hipatura kan Legazpi City Police Station dahil sa padagos na pagparadapol man kan mga nakukulong. Ini unpresenting pangyayari ngunyan na nano para mismo kan DCG Medyo Stabi Sir Pio na mantinidong isinibog man giraray, yaon man giraray sa may entrada Andes. Subig tatanggapan magatabi Sir Pio kan reklamo. Mga mapablatter. Roger. Dahil sa may nilaganan pa sa ng barikada sa may likodan kay ni pasiring duman sa dalan, pasiring sa kulungan, talagang mapaparong mo. Jesus Mariusip, nag-alintuto ang halimuyak. Ang pag-alintuto tabi Sir Pio kan man lain-lain na panos. Natapiraan yaon dyan sa kulungan ngunyan. Naiman tabi Sir Pio, ipinagunambitan digday sa Hipatura, alagad, sa mga police officer na nakaulay kan TCG Binyos, so mga suspect ini sa drugs, tapos so mga wanted persons, iyo, nya. tapos so mga pasaway man na nagkasarakote. Iyo, ano, aniguanin, social distancing? Siyempre na, nasa social distancing, tapano na. Makatakot iyan dyan sa karsil, paano man nagadoan? Roger to that. So hygiene dyan, siyempre, concern mo sa hygiene, muna sa protocol. Roger to that. O ano ang piga laog dyan na mga nagkakadara ko, piga sa swab lamang. Yan ang daro pa sa mga aabot ng kantisig Jimmy Diyos kay Chief of Police Lieutenant Colonel Rodelon Bitita. Tasaro ini sa mga presenting problema. Yan. Susog sa Hipatura, mapagalon daw talaga, takaipuhanan pa nin orden kan korte bago itransportar ang mga ini sa city jail. Iyo. Kung ano mama na formal na disposisyon nga ni na mabawasan ang populasyon na mga nagkakakaroon kundigdi. Naku, iyo mananggad, Isus, magayon na storya na dyan sa Legazpi City headquarters ang kulungan nangalintuto na. Nangalintuto na sa parong. Surusuan pa. Tama parong mo nga ni Tabi Sir Pio. So, ara mo ba ito sumayag over na po yun? Yan. Isa mo pa ito sa mga nagalintutong parong. Muna so iba pang mga bagay-bagay man. Siyempre, so kamugtakan man siguro kan mga preso. Iyo, tanya. So, complaint desk, inatras na. So, complaint desk, inabanti naman sa may pintuan nga, na makasangap kang paros. O nga ning makalibre sinda sa halimuyak. Sa halimuyak. Na nagkakaabot na dyan sa may main door sa halimuyak. Nakakaabot na tabi, Sir Pio. Jesus Mariosip na pangyari. Iningon yun ang presenting kamugtaka na pinagpapasa ng Kalbaryo Kanipatura, Karpadagos man tabi Sir Pio, ang pagpaparapanda kong tinda ng mga wanted persons baga na pinagahanap as in pinagahanting man ngunyan kanlay. Ay, ang solusyon man sa nakandua. Oo. Buhianan ang gamos! Tapos dahil na magparapanda ko pa. Yan ang panduang solusyon. Buhian ka, boss! Kakang mataulay man kan DCG nyo si Bitita, seryoso daw sila sa pagpaparapandakop kan mga siring na bagay. Tangani ng pugulan ng kriminalidad. Alaga, diyo tangani niso naging saro sa resulta. Dahil sa ayakbit ang kulungan, nagparadako lugod sa mga napriso, aron lugod kayo niso nangyari. O di, sunod-sunod iyan na epekto. Igwa mang kunta na sindanin maray na performance rating, accomplishment, kaya lang o yan, so sa indang Hipatura, namasta na. Roger na nasabi, Sir Pio. Sa nilagan pati so slow down na barikada. Pag slow down ka talaga sa parong. Jesus
Marius, kahirak man kan mga yaon niya. Gabos, both the personnels and men and women kan ligas sa PNP buday na mga preso. Roger Dudan. Kahirak man, sige. Sa nagkapira na ining aldaw sabi Sir Pio na naging problema siguro panduwa o pantulo ng aldaw ining sa kunyan. Pero tayo talaga sila nin magiginibo, maala talaga sila kayo na inin order na halit sa korte kung ano unformal na disposition kayo ni. Kaya sangkot na kayo inin order ng korte, pagsata parasindata, alingasaw. Isus, lalo na pag-araw kayo ng mainit baga. Adi. So Diyos ko sabi Sir Pio, grabe ba nagana kumaparong mo? Grabe. So parating sa sabi baga sa komersyal na langhap sarap. So yan, yun ang pigasabi, everything I do. Ege. Roger, saya tabi Sir Pio, ana makatagtag pang istorya, alay sa likas ni Central Police Station, ako po, si Luis Pursi Barceda. Salamat, Luen. Sa istorya, hali dyan sa Legazpi City Police Station, kahirak man managad man both the personnels, men and women, kan Legazpi PNP, na nakatokad dyan sa opisina. Kung mo 8 oras bagan duty dyan sa opisina man pati sa mga prisoneros, kahirak man ano. Narumduman ko lamang, iguaning nasyon ka ito man, na nabasa ko sa newsfeed sa internet, iguang nasyon na, sinarado na sanan mga prisuhan, taday manin krimen. Anong nasyon ito? Sinarado sa mga prisuhan, dahil krimen nangyari. Zero crime rate. Digdi sa to, nagsusuro-pay ang mga prisuhan, perming bukas, takaipuan, bukasan mo, tagulpen, naglalaon na pa. Ang nasyon ba ito? So, sinarado sa prisuhan, mga prisuhan, talagang, bakong karaw, it's an official news, credible sources, na dahilan sa pagiging disiplinado kan mga tao, peace-loving, yan, sinarado sa mga prisuhan. Nagingan itong mga tourist attraction na sa ng prisuhan. Tayo nga yung prisuhan, na daining laog. Yan, tabi, anong nasyon ito? Aloy na kan last year ko, ayan tabi na basak, na istorya na yan, ha? No, sige tabi. Maray na hapon kay Madam Merly Caceres. O Manny, igwa ka pa dyan, go ahead na. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayo yung negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Number 1. May signal ang mga pag-iriba sa luwas. Aramon tandarang report ni Renz Luna. May signal ang mga pag-iriba sa luwas. Aramon tandarang report ni Renz Luna.
Renz, marahay na hapon. Go, go, go. Yes, maray na po dati Sir Pio, maray na po sa mga parantaba, sa mga duganyato nga mga bareta mas dinoble kang market administration sa pahinganot ni San Matemis na Lupete na paglibot-libot digdi sa loob kan merkado publiko kan daraga. Yung ganing may pautob na pagpapasunod ni minimum health protocols, hindi ganing makalis na medyo na reparo ninda na nagluwag na ang pagsulog di na mga face mask ng mga tao digdi sa laog kan merkado publiko na kung saan magin man yan ang ibang mga paratienda pinagreklamo ka nagkapirang mga concerned na citizen at ay na nagsulog din na face mask kasi na face shield edot naman yan nga nagpatanid sa publiko lalo lang naman sa mga nagperienda digdi sa laog kan na Daraga Public Market. Sa mga times na lupete na ay mantenir masulugon ng face mask at face shield pero may nagkapira pa man kira rin mga paratienda and ay nagsusunod kaya sa kunyan mas dinoble so pag libot-libot at mas kinangan iso numero kan mga tao ngayon nakatokan na maglibot digdi sa laog kan Daraga Public Market katuwang ang Daraga PNP magin man ng PSO mas dinoble kan lokal na gobyerno asin magin man ang market administration digdi sa laog kan merkado publiko. Ngunit may mga diminugang na mga tropas sa Daraga PNP iyo man ang itinaong trabaho ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia Sagabos na mga bagong o mga trainee ng mga pulis digdi sa laog kan merkado publiko magin maligi sa sentro na striktong implementar ang pagpapasunod ng mga minimum health protocols. Roger! Yan, Dati Sir Pio, ang magandang na impormasyon din sa luwas, Luna DCGB News. Salamat, Ren! Salamat, Ren, sa istorya. Sa pangarap po kang bilog na puwersa, kan news team, pading Jimmy, pading Jomar, pading Al. Sa barong-barong Si Ann, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control kapartner ko ngunyan, si Manny Tutanyez. Newsroom, News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Angel Mustasa sa Production Center. Si Arven Buda, si Richard sa IT. Happy weekend po. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Asin naman Diyos magbantay. Tulos na masunod. News Direct Edwin Peralta. mo ba sila? Ikaw ba? Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Kay Kong Joey